guys, good afternoon. Welcome back to my channel. It's me again, Mami Irene. So today's video, ano ba yung pag-uusapan natin? Ang pag-uusapan natin is about dun sa si baby kasi meron siyang ubot sipon ngayon. Di ba ngayon tag-ulan na. So nagkaroon po siya ng ubot sipon. Ito po yung mga dahilan kung bakit siya nagkaroon ng ubot sipon. Then i-share ko sa inyo kung ano po yung ginamot ko sa kanya. Mabisang gamot para sa kanya. Una kasi sipon muna, hindi pa siya nagkaroon ng ubo. Ganun kasi yun eh. Every time kasi na magkakasipon si baby, sipon muna yung una bago siya ubo. Nga pala pag nagkakasipon siya, yung heartbeat ni baby parang gumagano. Mabilis yung heartbeat niya, tapos malamig yung paa niya. So doon ko nalalaman kung may sipon si baby. Tapos parang yun, may lumalabas na din sa ilong nila sa konti. Ito rin yung mga dahilan kung bakit napansin ko na una nagkasipon si baby. So yun, dumating yung daddy niya nakarang araw, siya nagpaligo, siya muna para makapagpahinga ako. Unang dahilan na dun is yung, disclaimer lang pala guys, I'm not professional. Yung sinashare ko sa inyo is yung based lang po sa experience namin, sa naranasan namin ni baby. So, ito yung una namin, ito yung nakita kong dahilan, unang dahilan na napansin ko nung bakit nagkaroon ng sipon si baby. Una is napaliguan si baby ng malamig na tubig. So, si baby, 22 months na siya ngayon. Malapit na ang birthday niya, coming this September. So, yan, napaliguan si baby ng malamig na tubig. Naaalala ko siya basta lalo pag kunyari, hindi pa sila sanay sa malamig na tubig. Yung as in, wala talaga sila, walang maligamgam na tubig. Tapos, pag naliligo ko si baby hanggang ngayon is inilalagyan ko pa rin ng maligamgam na tubig. Ay, mainit na tubig para maligamgam yung tubig niya. Eh, si daddy niya yung nagpaligo noong nakaraang araw. Nung dumating yung daddy niya, hindi niya po nakalagyan ng oil. Kahit sana nilagyan niya ng oil or yung likod niya, yung ulo niya, yung mga paa niya, tsaka yung dito sa dibdib. Yun yung isa ko napansin. Ang pangalawa naman is yung nalamigan ng likod. Yung nalamigan ng likod naman, pwede din itong, kunyari, pinaliguan niya or ang nangyayari kasi pag hinahalamusan niya, tinatanggal niya lahat ng damit. Pag hinahalamusan kasi natin, pwede siyang bilisan lang natin. Hindi naman si papa niya. Ganun yung paraan niya eh. Pero gusto ko lang i-share. Tapos yung pangatlo naman is yung panahon. Di ba ngayon yung panahon natin sobrang tag-ulan. Tapos iinit araw ilalamig. Kaya ngayon ang ginagawa ko kay baby, hindi ko muna siya pinapalabas ng bahay. Dito lang muna sa loob. Mas lalo kasi ngayon parang yung ulan parang umaga hanggang magdamag na siya umuulan ngayon. Ito naman yung mga pagkain na para sa may ubot sipon. Isa nga pala, ang pinapainom ko muna kay baby, share ko lang sa inyo, is malunggay. Malunggay siya. Si baby kasi is nasanay siya dati. Nung hindi ko pa alam, ano ba yung mga asam yan? Nung hindi ko pa kasi alam yung malunggay na to, sinare lang to ng kapatid ko. Kasi yung kapatid ko, ang bunso, is meron siyang 3 anak na babae. Sabi niya, mas maigi daw kasi na yung malunggay is natural lang daw. May 3, sabi niya ganun, 3 dahon na maganda para sa ubot sipon is yung oregano, yung isa, palaya, at saka ng malunggay. So, nag-try na kami ng oregano, hindi pa siya kandon, hinang. So, nag-try ako ngayon ulit is malunggay naman. Pag hindi iyan sa baby, palitan natin. Pero kailangan 3 days muna ha, bago nyo palitan ng ibang mga dahon. Kasi dito sa probinsya, di ba maganda yun kasi maraming mga puno-puno dito. Dito pala kami sa Pampanga. Dito kami sa Florida, Pampanga. So yun, maraming puno dito na makukuha. Mas lalo na yung malunggay, mabisa yun sa katawan. Maraming mga, nag-search din ako, marami din mga mga benefits sa ating mga katawan. So nung pinapainom ko na si baby ng malunggay, alam nyo ba, isa na din daw yung benefits ng malunggay is nag-shine yung buhok niya, tapos yung skin niya is ang kinis, gumanda ulit, tapos pampalakas din siya na immune system, tapos pampalakas ng katawan, panlaban din siya ng virus. Maganda yun, maraming mga benefits yung malunggay. Kaya, yung pinainom ko siya, parang dry na agad. Yung 3 days to, mas maigi. Kapag may nakikita pa kayong hindi pa gaano talaga sa 3 days na yon is meron pang konti-konti, ituloy-tuloy niya. Pinapainom ko pala siya ng malunggay pag umaga, pagtapos naman breakfast, tsaka pag gabi. Pagkatapos naman kumain ng gabi, bago matulog. Ang pinapainom ko lang pala 2 ml or
Pwede rin siyang isang kutsara. Kung gusto niya, yung lasa pala ng malunggay, ang pakla na mapait. Pero, kailangan kasi ni baby. Maganda kasi yun sa katawan. Hindi siya katulad ng mga gamot. Katulad, di ba, kasi pag nasanay na si baby sa antibiotic, di ba, nakaraan kasi, yun na nangyari, hindi ko pa alam yung malunggay na to is puro siya gamot, tapos antibiotic. Antibiotic din, mahirap din yun. Bakit pa sa mahal is talagang mahirap din. Tapos yung tawag nito, yung antibiotic is nakaka-stain din daw talaga ng teeth ng baby. Yung mga anti-histamine na yan, yung mga madadark na color ng mga gamot. Kaya gusto ko sana iwasan yun. So, nag-try na ako ngayon ng malunggay. Naranasan ko super effective siya talaga, guys. Ang ganda niya. Ang dami rin nagsasabi na yun yung maganda. So, ito na nga po yung mga pagkain na kailangan mong ibigay kay baby pag mayroon siyang sipon or ubo. Una na dito is yung pagkain na mataas na vitamin C. Katulad ng guava, orange, kiwi, papaya, broccoli, mango, tomato juice. Yun. So, ngayon si baby, lagi po siyang pinapainom ng orange. Kasi isang araw, isang beses lang naman. Tapos, ito yung mga nabanggit ko, maganda ito sa katawan ng bata. Mga vitamin C. Mataas sa vitamin C. So, pangalawa naman na pagkain na natin na pwede ibigay kay baby is yung garlic. So, yung garlic pwede natin siyang pakuluan. Tapos, maligang gamit pa inom. Pero, siguro hindi pa sanay si baby doon. Yung gagawin na lang natin is magluto na lang tayo ng may mga bawang. Tapos, yung pangatlo naman is ginger. Yung ginger, maganda. Ginger juice, parang ganun. Ginger din. Pero, yun nga, baby pa si baby. Hindi katulad natin mga matatanda. Pag mga ganun, talagang may inom tayo para matanggal agad yung butsipin natin. And then, number 4 is yung tea. Tea naman is nagtataglay, yung mga kailangan yung tea natin is nagtataglay ng antioxidant. Ha? Tapos, yung isa din is yung sabaw ng manok. Sabaw ng manok na pwedeng tinola. Masarap yun. Lagi pinululuto ko kay baby yun. Sa isang linggo, siguro 3 times ako nagluluto ng tinola para at least yung sabaw ng manok is malunggay din. Pwede rin pakuluan naman yung kain ng malunggay, lagay dun sa mga, kanyari pag dito si baby, yung gagawin ng tubig. Tinry ko na yun, medyo ayaw na, kaya ginagawa ko ngayon is pinapapatak ko siya. Tapos, ito naman yung mga kailangan natin, mga pagkain na dapat nating iwasan pag meron tayong upot sipon. Una na doon is yung dairy. Yung dairy, yung mga pagkain ng may gatas. Yun. Yung gatas naman ni baby, okay naman yun kasi kailangan niya yun. Yun yung source of food niya. Bukod sa mga solid foods. Yung citrus foods din, bawal din yun. Iwasan. Pwede rin yung konti-konti lang. Hindi yung sobrang dami. Siguro, mga konti lang kasi baby pa sila. Katulad ng isang beses, tapos kinabukasan ubas. Basta, iba-ibain mo na lang yung mga pagkain na citrus food. Ito, hindi kailangan pala guys, pag may ubot-sipon si baby, wag natin kalimutan yung mga mahalagang masustansyang prutas. Mga 10 prutas na masustansya. Ito na yung saging, mansanas, maasim na prutas, strawberry, papaya, ubas, pakwan at melon, buko, avocado, pineapple. Yun yung mga masustansyang prutas. So, kailangan pag may ubot-sipon sa baby or everyday natin ginagawa is meron tayong stock ng mga prutas na ganito. Kaya, lagi kong pinapakain si baby ng saging kahit na sabi nila, titigas daw yung pupo niya. Pero hindi naman. Kahit konti-konti lang halahalahati araw-araw. Ayun. Tapos, ito naman po yung mga kailangan natin. Mga dapat gawin pag may ubot-sipon si baby. So, ito yung mga dapat natin gawin pag may ubot-sipon si baby. Una po doon is, pag halata na natin, pag naramdaman mo na yung heartbeat ni baby is hindi siya normal or yung paa niya is malamig, painumin agad si baby ng gamot o malunggay. Yun na rin kailangan natin pang gawin. Una, painumin na natin agad si baby para hindi na agad lumala. Tapos yung pangalawa naman, mga pagkain na pampalakas ng katawan. So yung mga pagkain na pampalakas ng katawan na nabanggit ko kanina. And then yung pangatlo is kailangan observe ang kanyang condition. So, observe natin, di ba? Mga mami, katulad natin, pag may lagnat si baby, talagang babantayan natin. Ay, hindi, wala si lagnat si baby, ubo lang. Si
sipon muna tapos nagkaubo siya. Ngayon, wala na po yung ubo niya. Konting sipon na lang. Dry na po yung sipon niya ngayon. Parang dilaw-dilaw na. So, pag dry na daw is paalis na yun. And then, kailangan palang madaming tubig. Yun din pala yung isang pagkain na maganda kay baby. Kailangan pag may ubot sipon si baby is madaming tubig. Para napapalitan yung pawis nila sa katawan nila. Para yung problema is maganda is natatanggal. And then, yung pang-apat naman is laging bantayan. Laging bantayan yun. Etong laging bantayan na to, kailangan focus tayo sa kanila. So, yung trabaho natin, medyo matatagalan. So, makakapagtrabaho ako pag tulog na si baby na maayos. Doon mo lang matatapos yung gawain. Mas lalo. Pag meron pang may kasama ka naman, makakakilos na maayos kasi nababantayan mo nila. Yung palima naman natin, huwag paliguan ng matagal. Ito yun, hindi ko siya, pag may ubot sipon, hindi ko siya pinapaliguan ng matagal. And then, maganda rin pala, i-massage niyo yung ulo niya. Dito yung ulo, sa dibdib, sa likod, yung paa niya. Yung mga ganito daw. Ano tawag dito? Basta itong mga dito. Para yung kanya, yung muscles na is kumbaga yung reflection niya is maging maganda. Yung kanya reflection ng kanyang katawan. So, yun, pag may maubot si Punlo Baby, is lagi kong hinihilatan yun. Bago siya matulog paggabi. And then, pag medyo matagal na pag lumipas na ng tatlong linggo o 2 linggo is pa-check up na para at least baka iba na yung symptoms niya. So, yun, si baby ay observe naman, ginawa ko naman ito lahat. At ngayon is naging successful na siya, magiling na siya. Sobrang masigla na rin siya. And then, nga pala, nung pinapainom ko siya ng malunggay is nagsuka siya. Napicture ako na nagsuka siya. Parang nilabas niya na yung plema niya. Pag mga ganitong araw, hindi siya nagkukain, hindi siya nag-uubo paggabi lang. 2 araw lang siya nag-ubo-ubo ng gabi. Pag umiiyak siya, doon lang. Pag umiiyak siya, doon siya parang nag-uubo-ubo. Tapos nung nagsuka na siya, okay na siya kinabukasan, hindi na siya, tinuloy ko pa rin yung pagpapainom ng malunggay niya. And then, papakita ko sa inyo kung gaano ko ginagawa yung pagpapainom ng malunggay kay baby. Meron na kami dito sa Hardin, dito lang namin pinakukuha. So yun, mahirap magkasakit at saka mahal magkasakit. Kaya dapat nating alagaan sila baby, mas lalo po yung, sila baby, yung buong pamilya natin, yung pangangatawan natin. Kaya kailangan doble ingat po tayo pag lalo na pag may mga ganitong panahon. And then wag niyo pong kalimutan lagi uminom ng maraming tubig kahit malamig, kahit mahirap uminom ng tubig, kaya inumin natin sila lang. So, may Yuki, kukuha ka ng malunggay na. Pakainin ko muna si Bibi. Almusal. Ito yung almusal niya. Carrots, pasta, tsaka basta. Yuki, ano ba? Sige na. Ano mag-give you pan? Candy. Mag-give you candy. Ay, mama, give you candy. May candy si Mami. I love candy. Here. Mama, may video, Mami.
marshmallows. Candy. Eat ka muna. Mag-give you candy na eh. Drink mo na drink. Sige ka, hindi kita bibigyan. Drink mo na water. Isa pa. Isa pa. Kunti na na. Mama, open na. Yuki, open na. Okay. Mama, wait lang. Hatiin lang natin. Ang galing mo na. Very good. So yun guys, I hope this video sa mga bago pa pala na hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating video is pa-subscribe po. Salamat po sa mga nag-subscribe. And then po, wag niyo pong kalimutang mag-comment and then mag-subscribe po. Salamat ulit sa mga mananood. See you guys sa ating next video po. Thank you. Bye-bye.